guys, kaya ang likong sample sobrang wow. Titillating, napakita ko sa inyo guys yung layouts na modem speaker. But 1501. Guys, opening mo lang for 2019. Mo lang dito guys. December 1, tsaka ngayon. Yes, guys. Kaya environment lang CorelDRAW 2019. Hindi mo sa mga sa mga access at distinction. Right, the walls, layout goes on, rolling go. Like you go on, just point forward, bullshit, and so point separate set. Simple lang guys, enter all your topic, full with science. Then, so, ngayon nga natin kung i-office sa mga topic, mga JPEG lang, mga full na content lang. Ipagkunin ka mo yung PowerPoint, dyan, ano? By the way guys, that can out. Nabigay lang sa kuya Aaron sa power dahil mga chemical. Yan. Maligo. Shadow. Maligo. Yan. Appropriate. Vertic void. Kasi ito, curve niya yung curve. Customized font. Ito. Ilagay. Ito. Let's go. Done. So, makita nyo kung ano po talaga. Wireframe. Ilagay. Yan mo guys, malalaman kung legit na edit o ginawa talaga sa CorelDRAW. So, nakikita mo yung wireframe. Guys. Diyan. Those thing guys. Well. Enhance. So, balik ko lang siya. Man's charges, women. Area. Inlet. Get it on. Get out. Reader. There are more. But guys, ano to? Ting-ting of the layout area. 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 There you go. Good. Hey guys, I'm going to yan. Yan. Balik ko na. Finish. Ito guys, yung mga nagamit na kama ng pro-edge to this game. Dito pa lang sa inyo. Yung sabi guys na revision. Yung ulit sa yung image. Box ba? Yan. Ilos pa dahil pa. Wala akong nang-isipit yung ba nalulit na slow. Magpaganda dito guys pag may up-process Twitter. Kasi lahat mo pwede lagay sa active game mode. Dito rin po Photoshop. Hindi mo siya pwedeng lagay. Kaya minsan, dito, kahit pag sabas na wire mo, sila kasi malawak ng require kami nakakapsid din ba yan. Then guys, yung moderate, yung pinaka-araw. Part 1, unlimited turn. Then din guys, ang gamit ko, one of the information dito sa Ireland. Maganda sa guide. Papakita ko guys sa yung trade nyo yung actual na print sa modem. With the way, guys yung Facebook ko, follow nyo to guys, and start kayo. Tapos, ito naman ang Chef Jawelso, Bob's Berkit. Inanong guys. And ito ako ginagawa nyo. So guys, yung actual na print sa modem, layout sa CorelDRAW 2019. And guys, but layout to actual print of sticker, output sticker. Level 1, focus sa marino so. Oh,